Original News Group Luzon Facebook page and RNG Luzon YouTube channel. So hit that notification bell for more updates. Gusto mo bang maging updated sa balita at mapasaya ang inyong araw? I-scan ang inyong mga Digibox at hanapin ang Highland TV, ang aming channel nakadepende sa inyong lokasyon. Para naman sa mga gumagamit ng free TV o digital smart TV, posisyon ang inyong antena sa labas ng bahay at hanapin ang Channel 44. Pwede rin kami subaybayan live sa Original News Group Luzon Facebook page at RNG Luzon YouTube channel. Araw-araw tumutok para sa mga balita, latest updates at kulitan tuwing umaga. Wednesday nga naman! Bakit parang nabigla yung mukha ako doon? Ayan, na-miss ko kayo, Morning Barkada, at alam ko na-miss nyo din ako. Kine-claim ko yun. Wawa! And syempre, nabuo na naman ng dynamic trio pangungunahan ng madiskarte at raketera, Momshi Shaki. Syempre, ang pumapangalawa, ang napakaliit at napakakulit na fresh from the bath. Kahit napakalamig. Nag-iisang Randy Guzman. Iyan, gising-gising, bangon-bangon na mga kabalitaktakan, kumpletong-kumpleto ang rinyong rekado sa inyong umaga at Team White kami. Team White ka, wala kang magagawa. Okay lang. Oo. At mabubuo na naman ang inyong umaga kasama ang inyong dynamic trio. Makakasama niyo po ang inyong gentle giant, Charles Limon. Oo. But Team White, kahit lahat nga ng nasa damit mo, bawal white, bawal maliliit. Proud Okay ka lang pa. yan. Ay, meron pang red naman. Ayan, nakisama. Pero maliliit. Oo, yan. Understudy na to. Oo, nga. Kahit pula, puti, blue, asul, berde, dilaw, kung ano man ang kulay ang damit nyo ngayon, Morning Barkada, pwede nyo kaming panoorin kahit gumagamit tayo ng free TV. O ano yung gano'n, free TV at antena lamang ang gamit. Uy, inabas nyo yan para makasagap ng signal. Paulan na, kaya dapat pihit yan. Kung sakasakali. At kung smart digital TV naman at nakakabit sa Digibox, you can scan those channel numbers. Mahahanap nyo kami either the GNN or the Highland TV channel at depende po ang channel number sa inyong lokasyon. Yes, and meron pa pong ibang paraan para kami ay masilayan tuwing Paano? umaga. Dahil kung hawak nyo ang inyong mga cellphone, kayo ay nakahiga, pauwi pa lang ng bahay, papasok ng trabaho, o kung ano-ano pa, pwede nyo kaming mapanood sa aming Facebook page. Isu-search nyo lamang po ang Regional News Group Luzon and i-click nyo lang yung nagla-live doon na aming mga mukha. Also, mag-subscribe na kayo, i-share nyo na rin, and hit that notification button para lagi po kayong ma-update every time we go live or we have something for you. Also, kung meron kayong tinataguan sa Facebook, marami akong kakilalang ganyan. Kaya ko, deactivate, pwede nyo pa rin kaming mapanood sa aming YouTube channel, which is RNG Luzon. Again, same lang yan. Subscribe, hit that notification button, share, and pwede din namin i-share sa inyo ang aming mga experiences at kung ano-ano pa sa iba naming mga social media platforms like Instagram, Twitter, and TikTok. RNG Luzon, nag-isa, wala ng iba. Yan, nag-iisa, wala ng iba. So, ida. Sino si Ida? Di ko alam. Ida ka man nun, kapsa. Ayan, para maging updated po ay maging i-subscribe nyo po ang RNG Luzon para sa mga karagdagang mga balita. Speaking of being updated, naku, i-update din natin ang ating ulat panahon dahil nga po maulap ngayon at hindi maganda ang ating panahon. Alamin natin yan kung anong rason. Ating alamin yan sa latest weather update ngayong umagang ito. Sa ating latest weather update, nako, kitang-kita talaga, no? Nakikita nyo po yung sirkulasyon na yan ng hangin dyan po sa West Philippine Sea. Nako, yan po si Tropical Depression Kaloy na yung binabantayan nating low pressure area kahapon ay ganap pong naging bagyo. Pero tropical depression lang po ito. So, hindi pa ganun kalala na bagyo, no? Pero inaasahan po itong palabas na ng ating bansa. Pero ito ay huling namataan kaninang
alas 3 ng umaga, 395 kilometers west po ng Iba, Zambales at tinutuhog po nito itong direksyon na north-west. So inaasahan po nating lalabas si Bagyong Kaloy. Siguro by this, siguro mamayang gabi o bukas po ng umaga. So sa ngayon po ay dahil meron tayong bagyo ay makakaranas po ang Northern Luzon at Visayas ng maulap na himpapawirin na magdadala po ng himpapawid. Oo. Magdadala po yan ng pag-uulan, especially po dito sa Cordillera, NCR and Bicol region. Kaya po dito sa Cordillera, mag-ingat-ingat po tayo sa dalang hatid nitong bagyong ulang hatid ni Bagyong Kaloy at inaasahan po itong papalakasin ni Bagyong Kaloy itong southwest monsoon. So lalakas si habagat at mag-ready na po tayo ng ating mga payong kasi baka mamayang tanghali doon po natin maranasan itong hagupit ng habagat na dadalhin ni Bagyong Kaloy. So ang araw natin ay sumikat kaninang 5:30 in the morning at inaasahan natin itong lulubog mamayang alas 6:29. Wala po tayong nakataas na storm warning signal sa buong bansa. Yan. Oo, sa mga may pupuntahan dyan, magdala ng payong ha. Tsaka sa mga wala naman, umuwi na before mag-lunch. Baka sakaling wag na tayong ulanin. Anong weather naman sa Hong Kong? Kasi baka yung mga ibang gustong mag-travel dyan sa Hong Kong, Morning Barkada, they have already cut the quarantine time. For you, instead of 21 days na po, napakatagal, di ba? Ngayon, 7 days quarantine plus 3 days naman na home quarantine. So parang technically 10 days na lang. Yan. Kasi 'di ba, onset the year, pumalo talaga yung mga COVID-19 cases nila. That's why they implemented a zero rigid policy sa pagpasok ng mga overseas traveler to Hong Kong. And now that it's kahit ngayon, mas lumuluwag na at bumababa na ang number ng kaso ng COVID-19, they are now allowing to cut down the quarantine time. So again, from 21 days, it's now down to 7 days plus 3 more of home monitoring. And since the overseas arrivals have faced weeks of strict monitoring and costly quarantine in hotels and designated centers under the latest COVID prevention and control policy guidelines announced by the National Health Commission and the State Council, inbound travelers entering China will now be required to quarantine centrally for just 7 days. Now, that would be starting na for next month. According to the latest guidelines, the new quarantine requirement also applies to people identified as close contact inside China, where strict quarantine is also imposed in community with positive cases. Ayan, pati pala sa mga close contact, mas mababa na for 21 days. 7 days na lang po, Morning Barkada. Kaya kung magpaplano tayong pumunta dyan, ayan, we have now a new set of, or mas shorter na quarantine time. At ang mahal nga, gumastos ng 21 days sa mga hotel for your quarantine. Kaya congratulations po dyan. And mag-ingat pa rin naman po tayo. Kasi sa Taiwan, they are also eyeing na din na pagaanin. So sa Yes, Hong Kong, okay na din na ganun, no? Na kailangan na din nilang i-ease up din talaga para hindi na super mahirapan din ang mga tao. And makagalaw-galaw na rin tayo. Ayan, maka-travel na din. Oy, binabati natin pala yung mga Pilipino dyan po sa Kowloon, dyan po sa Hong Kong. Wow. Marami pong mga Pilipino dyan eh. Parang lahat naman ng parte ng Hong Kong, daming mga Pilipino. At syempre, sa buong Hong Kong na rin po. Yan. Sige, balik naman po tayo dito sa Pilipinas dahil kahapon po pinirmahan na po ni President Rodrigo Roa Duterte ang pagdedeklara ng Bamboo Month sa tuwing buwan po ng Setyembre. Yan po ang latest na balitang nakalap na mula po sa Malacanang kahapon. So ayon po sa Proclamation number 1401 na pinirmahan po ni President Rodrigo Duterte noong Lunes, ito po dinedeklara po na ang buwan po ng Setyembre ay Philippine Bamboo Month. Ito po ay bilang pagkilala na din
natin sa pagkilala na din dito po sa bamboo bilang isang magandang simbolo ng pagka-Pilipino, 'di ba? Yes. Kahit marupok pero kapag may bagyo nagiging matatag tayo Oo. kahit anumang mga pagsubok. Pero siguro i-stop na din natin ang romanticizing sa mga Marupok. paghihirap ng Diyos, mga Pilipino kung minsan kasi na-overuse na 'yan. Kahit ano namang bagyo na kakayanan ng mga Pilipino. Yes. Pero there are some issues na kailangan nating tugunan pa rin in Yes. terms of disaster preparedness and kung ano yung dapat gawin natin tuwing may bagyo. So siguro maganda din na na maging simbolo natin ang bamboo pero wag nating i-romanticize na kahit anong pagsubok kinakaya ng mga Pilipino kasi at the end of the day kailangan pa rin natin ng mga government na mag-a-assist sa atin. And then ito din po ay bilang pagkilala na din ng iba't ibang ayun nga sinabi ko na pagkilala sa characteristics ng mga Pilipino. So ito pong proclamation na ito ay binibigyang bisa ang Philippine Bamboo Industry Development Council na manguna para sa paglulunsad at pag-o-observe po ng Philippine Bamboo Month at i-identify ang iba't ibang mga programa, mga proyekto at mga aktibidad para po sa taunang pagdiriwang ng Philippine Bamboo Month this Wow. coming September. Oo Yeah. nga. Buti na lang finormalize na nila yan kasi sobrang, ang dami na, pati nga dito sa Baguio City, naging isang attraction ng isang bamboo sanctuary dito. Oo, tama. Diba? Oo. Isang seminary, tapos yung isa naman part of an eco-village, diba? So, talagang dapat lang. And surprise nga sila na talaga ba may Chinese bamboo dito sa Baguio City? Oo naman. Meron po. At Chinese sabi na nga, pagkain nga meron. meron. Sige. Chinese bamboo pa kaya? Oh. Ano yun? Chinese na pagkain. Na naman yun, Oo. Charles. Anyway, dun sa basta. sinasabi ni Charles kanina Gutom na ako. atin pa rin tutukan ng pansin kasi there will always be trauma sa lahat ng ating kinarap. Do kinaya mo, meron at merong may iwan na trauma. And Yes. speaking of trauma, nakakatrauma pa rin po ang illegal smuggling po ng ating mga gulay dito sa Cordillera. And ayon po sa isa sa mga congressman, tumakbong congressman, na sana matutukan ito ng mga uupo. Especially that very rampant pa hindi siya masyadong nabibigyang pansin or nabibigyang pansin pero hindi mabigyan ng solusyon. tama. Hindi kasi nila alam, though meron naman na tayong mga ordinansa na para labanan kung ano man itong pinanggagalingan ng mga smuggled na gulay. However, parang kinukulang. Ayon din yan sa mga farmers na kulang daw Parang dapat talaga nalalaman bakit in the first place, bakit Pasok ng bansa, di ba? Sino nag-a-approve? Oo, sino nag-a-approve? And alam nyo, ang laki ng nalulugi po ng ating mga farmers kasi hindi naman yan sa alam mo yun, yung nabibenta naman nila yung Nabibenta. carrots. oo. Okay naman ang carrots. Ang problema, kumukonti yung order kasi yung mga nag-import mula dito sana ay kumukuha na lang doon sa mga small, mga Yung NCR. pinuntahan natin, Yes. sa Baptisi. Oo, lalo sa NCR, 'di ba, sa Oo. Damwa, yung mga bilihan ng gulay doon, Divisoria. Divisoria. Bagsakan Oo. doon Imbis na dito sila kumuha sa Cordillera, at dahil nga ang expenses natin ay napakalaki, gasolina, Yes, mga yun tao, pa lang, mga oo. ganyan, doon na lang kami kasi mas mura. O di nalugi ang Oo, ating kasi mga kababayan. isa din sa mga problems din, hindi lang pala carrots. Pati yung importation po ng bawang, sibuyas, galing Basic, Taiwan. basic, Taiwan oo, naman. oo. Oo. Kasi yan po yung sinisigaw din ng ating mga magsasaka dyan sa Nueva Ecija, dyan sa Ilocos Yes. Norte. Bakit prina-prioritize na makapasok itong mga bawang galing Taiwan, Oo mga nga. sibuyas. Habang yung mga sibuyas natin, alam mo, pero Nabubulo. kapag yung sibuyas natin talaga ginamit natin, at sarap. Oo. Pati yung bawang ng Ilocos Norte, Oo. kahit Jaibabasit. maliit lang. Jaibabasit. oo. Nung Anong Nagrigat. tawag doon? Ano ba tawag? Ano doon? na tawag doon sa Nagrigat na, maliliit na yun? ano. Basta. Nakalimutan ko na. Bawang! Nakakainis, akala ko naman totoo. Oo naman Hindi, yun. alam mo Anong doon, tawag sa oo. maliit na bawang? Bawang! Ano ba yan? Pero alam nyo ba na adik na adik kami sa sibuyas kasi Yeah. every time we eat, alam mo yung sibuyas yung slice Kaya, namin. obvious, Tapos, oo, lagi oo. namin nilalagay dito sa... Sa suka, oo. Yung sausawan nila mga Oo. suka na 1/4,
tapos 3/4 Bagoong. na sibuyas. Kahit na, meron ang ano. Hindi, bawang yun. Bawang yun. Ay, hindi na naman marunong talaga. Hindi ka talaga nagluluto Oo, eh. anyway, para naman po medyo mas matuto tayo sa ating buhay gaya ni Ma'am Shisheki. Mamaya po may makakasama tayo. Meron akong makakatsikahan at ang ating pag-uusapan ay adulthood. O, Uy. diba? Ano ba Ang yung mga hirap struggles? niyan. Ano ba yung mga tips niya? Especially maraming gagraduate ngayon. Ano yung mga tips niya? Medyo pag-age na mga ganyan, confused. O bakit parang nakatingin ka sa Pag-age akin? namin, confused pa. So baka makatulong ang aking bisita mamaya. Kaya Oo. abangan niya yan. Uy, gusto ko niyan. Exciting. Oh, Morning Barkada, may mga paper bags ba kayo dyan na gusto nyong i-repurpose para maging Uy. isang bag talaga? Sige nga, mamaya ang guest ko naman ibibida natin on how he was able to make this paper bags into a repurpose bags. Maya-maya lamang yan. Ang galing nun ha. Maganda yan. Sige, mamaya mga kabalitaktakan, cute-cute lang muna ako dito ngayon. Parang hindi ka bagay yung cute-cute. Ang laki mo eh. Ano, gulat-gulat, gano'n? Gusto nyo? Mamaya po, antabayanan nyo yung mga kwento na yan. Magbabalik ang Morning Balitaktakan! Yes! Ayos to! Ayos to! Pa, ang lakas naman ang tawa mo. Sino ba namang hindi matutuwa dito sa online shopping service at cash on delivery ng PG Home Builders? Pwede din mag-online reservation for pickup. Pa, ano yung sinasabi mo? Ma'am, mapapakabitan na natin ng tiles ang bahay natin. Pa, baka naman pwede mo isabay yung bubong ng bahay natin. Para sa quality construction materials, mag-TG Home Builders. Main warehouse and showroom at number 75 Ferguson Road, Gisad, Baguio City. Bucaucan Branch at number 73 Bucaucan Road, Baguio City. Marcos Branch at KM3 Marcos Highway, Baguio City. Sales Office Branch at number 221 Atab Marcos Highway, Baguio City. La Trinidad Branch at KM6 Batag, La Trinidad. And Urdaneta Branch at MacArthur Highway, Urdaneta City. TG Home Builders. We turn houses into homes. Bizarre Music offers a complete line of musical instruments. Bizarre Music, Baguio's pioneer in online music and art lessons. Bizarre Music, bringing music closer to your hearts. Coronavirus. Dahil dito, may mga bagay na hindi mo na magagawa. Ngunit, may katuwang ka. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule na may antiviral quercetin at immunity booster. Mag-PDA or Pau de Arco Herbal Capsule araw-araw. Para iwas sakit, iwas virus. PDA. Proteksyon, depensa, alay sa kalusugan. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule is available in all leading drugstores nationwide. Another quality product of Aldrich Corporation. Recount the narratives that matter with these simple steps. Rescan your Digi boxes and look for Highland TV on the list. Make sure to reposition your antennas for those watching through digital smart TVs. Catch us beyond the screen through our social media platforms on the Regional News Group Luzon Facebook page and RNG Luzon YouTube channel. So hit that notification bell for more updates. Ayun! May target na ako! Lagot ka sa akin! Sa panahon ngayon, dumarami na naman ang lamok. Oras na para mag-4S. Una, suyurin at sirain ang pinagmumulan ng mga lamok. Pangalawa, sarili ay protektahan laban sa lamok. Pangatlo, sumangguni agad sa pagamutan kapag may sintomas na ng dengue. Pang-apat, sumuporta sa fogging or spraying kapag may bantana ng outbreak. Pangalagaan ang sarili laban sa kagat ng lamok. Mag-4S tayo para dengue out! Gusto mo bang maging updated sa balita at mapasaya ang inyong araw? I-scan ang inyong mga Digibox at hanapin ang Highland TV.
Ang aming channel nakadepende sa inyong lokasyon. Para naman sa mga gumagamit ng free TV o digital smart TV, posisyon ang inyong antena sa labas ng bahay at hanapin ang Channel 44. Pwede rin kaming subaybayan live sa Original News Group Luzon Facebook page at RNG Luzon YouTube channel. Araw-araw tumutok para sa mga balita, latest updates at kulitan tuwing umaga. Ayan, morning barkada. Baka meron kayong mga tinatagong paper bags dyan na pinaglagyan ng mga renegaluhan sa inyo. And baka lang naman maisip natin gawin itong talagang into a bag that is useful for everyday use. We have this morning ang talagang nanguna sa konseptong ito, Mr. Miko Corimao. Good morning, sir! Good morning po sa Morning Balitaktakan. Ayan. RNG Luzon. Ayan. Good morning, sir. And bati po muna ulit tayo sa mga nanonood naman dyan sa lokasyon nyo. Hello po good morning po sa mga nanonood dito sa Rizal, especially po sa Morong Rizal. Wow! Morong Rizal pa pala tayo. And Sir Miko, if we wanted to start off, graphic designer po talaga tayo na graduate, diba po? Yes, And was there an inspiration kung bakit tayo naging graphic designer? Kasi syempre, Sir Miko, hindi lahat alam na may ganitong kurso at saka unti lang yung mga university or training institution that offers like this. Actually, ma'am, graduate po ako ng computer science. So, part po yung graphic design sa subject po namin, sa course ko po. Did you pursue, Sir Miko, aside from, being a graduate of engineering and now na graphic designer ba talaga? Meron po ba kayong formal na training or education naman sa graphic designing? Wala naman po. Actually, part lang po siya ng subject namin before. And dati po, pumasok po ako ng TESDA. Yun. Yan. So, Sir Miko, once you have already a design in mind, syempre as part of what you've learned, what's the process? Paano nyo po ina-identify yung materials na gagamitin nyo? And usually yung mga designs na to, gaano katagal nyong ginagawa? Yung process po, from manual cutting po, manual cutting, then preparation po ng paper bag, then mano-mano ko po siyang binubutas. Tapos yun po, mano-mano ko rin po siyang tinatakip. And yan nga, Sir Miko, what we are seeing in the screen are actually designer paper bags from brands that are, available worldwide. Sir Miko, paano mo nasimulan yung konseptong ito that you repurposed them? Nagsimula po yan nung pumasok po ako sa TESDA na dressmaking. Pero po, ang ginawa ko po siya, naggawa po ako ng mga bags. So, siguro po, after 2 years, meron po akong tinatago na paper bag. So, na-inspired po ako na gawin siya na i-repurpose po siya na mas matagal pa siyang gamitin at saka fashionable pa rin po. Kaya nga, Sir Miko, ako certainly gagamit ako niyan for my everyday use. Sir Miko, di ba, naging mahirap ba siya? Sabi mo nga, 2 taon nyo na siyang ginagawa. Naging mahirap ba yung pagsisimula nito? And limitado lang ba sa designer paper bags yung ginagamit mo? Sa una po, mahirap po talaga. Actually, lahat naman po ng bagay sa una. Pero eventually, pagka natutunan mo na po kung ano yung tama, kung ano yung dapat na materials para sa isang item, is magiging madali na po siya. Actually, hindi naman po siya for the branded paper bags. Gumagamit din po ako ng ibang mga papel po, mga papers po na pwede po pa siyang magamit at mapakinabangan na mas matagal pa. Wow, kaya nga, Sir Miko, parang yung pagkakagawa ng paper bag is sturdy niya, sturdy material. And Sir Miko, more than its branding kasi, if we take off the branding of the paper bags that was used, what is the purpose of these bags? Isa pong purpose nito is yung, sabi nga po ninyo,
pagka meron po silang mga valuable o kaya may mga memories yung paper bag, pwede po nilang ipa-repurpose para po mas matagal yung buhay nung kanilang bagay na merong memory para sa kanila. At saka aside po doon, para rin po makatulong sa environment, which is kapag po ang paper bag nasira, hindi na po siya mapapakinabangan. Unlike po pagka ni-repurpose, mas tatagal po yung buhay ng paper bag. Sir Miko, how do we get a hold of those items? Pwede po ba kaming magpa-customize or magpa-personalize? Kasi meron po, di ba, yung iba, nire-regaluhan tayo. Ang ganda-ganda ng paper bag. Ayaw mo talagang sirain. Paano namin siya pwede ba namin ipa-personalize sa'yo, ipa-customize? Magkano naman usually ang charge natin sa mga ito? Yes po, pwede po. Actually, marami pong nagpapagawa ng kanilang mga personal paper bag, lalo na po mga branded o kaya may mga meaning para sa kanila yung paper bag. Ang halaga po niya is around, less than 2,000 po. Nasa 1,500 po, ganun po. And yun pala yung process. Gaano katagal siya ginagawa, Sir Miko? Yan doon sa video natin. Gaano katagal natin ginagawa yung isang pag-repurpose ng isang paper bag? Siguro po kung dire-diretso po sa isang araw, kaya po ng 2 malaking bag. And Sir Miko, ito pa, yung paano naman siya tamang alagahan? Kasi technically paper bag pa rin siya. So, paano siya aalagaan at paano po siya iso-store properly? Actually, wala naman po siyang proper na care. Pero at least, kung kaya po na may lagay sa dry na lugar, mas tatagal po. Wow, wag lamang babasain, no, Sir Miko, kasi baka ngayong umuulan, ipang payong yan, di ba? Minsan, ginagawang payong ang bags eh. Kaya yan, Morning Barkada, hindi pwede. Sir Miko, sa mga gusto pong magpa-customize at gusto pong magpagawa ng Morning Barkada, saan po namin kayo pwedeng lapitan? Pwede po silang pumunta sa aking personal account, which is sa Instagram po, Miko Aya Corimao. Facebook po, and sa may page po kami, Simple and Grand. Wow, it is simple and really grand, Sir Miko. And sino naman po yung mga gusto nating pasalamatan, Sir Miko? Siguro yung mga friends ko po ang families, yung mga tao po na naniniwala, simula pa lang nung una, yung mga tao na nagtitiwala sa ginagawa ko, yung mga clients din po. Yun po. And mga katulad po ninyo, yung mga naniniwala sa talents ng mga tao na gumagawa nagre-repurpose ng mga bagay. It is truly an inspiration, Sir Miko. And sabi nga natin, sinong makakaisip kung gumawa nito kung hindi lamang si Sir Miko? Sir Miko, maraming salamat po. Thank you for sharing your time with us this morning. Thank you din po, and have a great day po. Thank you, Sir Miko. Grabe no, Morning Barkada. Hindi lang siya aesthetically beautiful, but this is also being sustainable. Kaya kung may tinatago tayong mga paper bags dyan na meron ngang sentimental value, or maybe these are branded bags, or gusto nating paper bags na pwede nating i-repurpose, why not reach out to Sir Miko? And malay nyo, ito rin palang isang break for your design next time na gagawa kayo ng bag. Magbabalik pa rin ang Morning Balitaktakan. Magsisisi, promise. Sa music ng batang 90s. Paulinimen! Masakit ba ang likod, ang kasu-kasuan? Namimitig o masakit ang iyong kalamnan? May rayuma, arthritis o nahihilo? May stiff neck, flatulence o masakit ang ulo? Sa Paulinimen, ginhaway isang pahid ka lang. dahil walang out sa POW! Baguio Country
Country Club. The first and only 5-star mountain resort in the Philippines is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. Gusto mo bang maging updated sa balita at mapasaya ang inyong araw? I-scan ang inyong mga Digibox at hanapin ang Highland TV, ang aming channel nakadepende sa inyong lokasyon. Para naman sa mga gumagamit ng free TV o digital smart TV, posisyon ang inyong antena sa labas ng bahay at hanapin ang Channel 44. Pwede rin kaming subaybayan live sa Original News Group Luzon Facebook page at RNG Luzon YouTube channel. Araw-araw tumutok para sa mga balita, latest updates at kulitan tuwing umaga. Alam nyo mga ka-MB, sa age na 20 hanggang 25, napakaraming confused na mga kids or sabihin mo ng mga young adults kung ano nga ba ang dapat nilang gawin sa kanilang buhay. And alam nyo, hindi nila magtatrabaho ba ako, mag-e-enjoy. Ano ba? Trabaho ba muna? Enjoy ba muna? Hindi nila alam kung ano ang kanilang dapat piliin. And para medyo matulungan tayong mag-guide tayo kung ano nga ba ang ating dapat ginagawa sa buhay sa mga ages na yon, kasama natin today ang isang life coach na si Sir Kurt na grabe, kanina nakachika ko na siya and alam niyo ba at the age of 30, grabe na ang kanyang mga nagawa sa kanyang buhay. Good morning, Sir Kurt! Good morning, good morning. Ayan. Baka may gusto ka munang batiin, sir. Yan. Batiin? Yes. Sige, binabati natin lahat syempre ng mga taga-Cordillera, lahat po ng mga constituents natin dito sa Baguio City mainly, no? And of course, taga Bontoc Mountain Province ako. So, hi po. And hi na rin kay Congressman Dalog. Ayun. Bago ang lahat, sir, bago ako humingi ng advice, para ma-inspire mo ng ating mga ka-MB, pwede mo ba ikwento, at the age of 30, sabi ko kanina madami ka nang nagawa, pwede mo bang simulan yung kung kailan talaga nag-start ang tingin mo ang iyong buhay na talagang yung adult na ang pag-iisip mo? Okay, yung pagiging adult naman talaga, hindi siya mag-start at a particular age. Nasa mindset mo na yan eh. When do you really want to grow? When you start having this mindset of knowing kung ano yung gusto mong gawin, ano kaya yung pwede mong tahakin na path, you know, dinidivide ko yung mga tao into like a go-getter, pathfinder, and pharmacist ka ba, incubator ka ba, yan, meron kang kinalalagyan, aling phase ka ba, di ba? And I think that it's very important for you to be a pathfinder at first. Yan, hanapin mo kung saan ka magaling. Ano ba yung kaya mong ibigay muna? Saka mo aralin yung mga iba pang bagay na makatutulong sa'yo to get to where you want to be. Sir, sabi mo kanina sa akin, syempre, chismis ako, marites ako eh. Sabi kanina ni Sir Kurt sa akin, at the age of 19, doon siya graduate, no? And before siya mag-20, nasa China na siya para magtrabaho. Grabe naman yun. Pwede mo bang ikwento yun sa akin, sir? Okay. So, ano lang kasi yun? I've been raised by single parent, and the goal there was for me to finish university as soon as I can, get a job, para syempre less na yung expense. Yan, and syempre dahil bunso din lang naman ako, gusto ko naman to live a life of my own na hindi na ibang taong nagde-decide for me. Kasi yun yung pinaka-definition of success. It's when you get to decide para sa sarili mo. So, yun, when I started working overseas, kaya na bata, talagang tiyaga at the same time, kailangan lakasan mo yung loob mo. You know? You go out of a country in a place where nobody speaks your language, ganyan, tapos kailangan mo mag-adjust pa sa mag-adapt ka sa pagkain nila, napakaanghang dun sa pinuntahan ko, ganyan. Hindi ko alam kung nakatry ka naman ng tinatawag nilang chili coffee. Ay, naku. Try mo, ang anghang na ng burger, pagkainom ko, ang anghang din pala ng aking kape. Oo, may ganun pala. Sabog ting, ha? Diba? Grabe. Pero those are the things that you have to go through for you to get to where you want to be. Diba? Pero dapat diretso lang yung path mo. If you get to a point na parang pakiramdam mo,
hindi na ako masaya sa ginagawa ko. Wala na ako na-feel na contentment or fulfillment sa ginagawa ko. That's when you know you need to shift. Because as we grow, yung priorities natin nag-iiba, yung gusto natin gawin sa buhay nag-iiba. And lagi ko sinasabi, sa isang lifespan, no? Kulang na kulang ang one lifetime for you to do everything that you want to do in life. Yan. So you have to figure out kung ano yung mga gusto mong maging. Yung iba kasi sa atin, parang, eto, gusto ko maging doktor, eto na yun. Diba? Doktor ka hanggang mamatay ka, ganun. But if you talk to the parang elders na natin, no? They've been many, parang ano ba, ang term kasi sa kanila, hindi kasi personalities tawag na eh. They've been into so many careers. Talagang, they live their life. At one point, they were volunteers dito ng medical missions. Tapos, pumasok sila sa PNP, nag-retire, nagnegosyo. So, yun yung mga in-aspire ko. So, itong ginawa ko, di ba? Well, I was overseas, nasa education field ako. So, I taught, and then naging director of academics. Then, I did marketing. Tapos, consultancy, pag-uwi ko ng Pilipinas, food industry, financial industry, pinasok ko na lahat. It's because I'm trying to maximize yung time. Sir, speaking of that, ito ba ay hindi ka naman masasabing mistake kasi may kanya-kanya tayong choices. Pero sa perception mo po, bakit hindi ka nagpahinga muna after you graduate? Bakit tumodo ka agad? Yung iba kasi, hindi, papahinga muna ako. Ganun. What is your take on that? Alam mo yung pinapangarap natin lagi na di ba? Pinapangarap natin to be able to do things on our own, ganyan. Pero paano ka magsisimula kung wala ka namang source? You need to have multiple sources of income, ganyan, para ma-support mo ang isang lifestyle. Kung ang dami mong gustong gawin, wala kang panggastos, paano naman yun? And I want to do things as soon as I can. Kaya, I have to work as soon as I can din. Di ba? Dapat sabay yan. And sabay yung work-life balance, pero marami dito, work. Diba? Yung iba naman, nasobrahan sa life, wala nang work. So, kailangan balance lang. Diba? Opo. Sir, may mga iba kasi takot sila. Parang pag-graduate mo kasi, may mga fresh graduate, hindi ko alam anong gagawin. Kung matatanggap ba ako, hindi naman ako marunong. Yung mga mag-apply, kahit nga mag-apply, gumawa ng resume. Yung ang dami nilang takot, worries na baka hindi sila okay. Ano ang advice mo sa kanila, sir? Anong dapat nilang gawin? Okay, sa mga fresh grads na yan, di ba? Sa totoo lang, medyo late na nga yan na realization eh. It's not when you graduate that you think about the interview pa lang. Alam mo naman na yan. When you enter the university, you are preparing for a job. Ine-expect mo na dapat na merong interview. Ine-expect mo na dapat na may resume writing, may CV writing, di ba? Yun yung mali minsan sa preparation natin. Kulang. Kulang yung preparation, no? Pero okay, sige. Punta muna tayo sa mga fresh graduates. Take every opportunity to take trainings. It's okay to make mistakes. Asahan mo na sa first job interview mo, baka ma-reject ka pa nga, but do your best. Do your best, no? Learn from it. Take notes. Ano yung mga hindi ko nasabi dito na dapat sinagot ko? Diba? Ano yung mga hindi ko nasabi dito na dapat nakadagdag para syempre ma-boost ko naman yung profile ko para alam nila that I am very much capable. Yan. Kasi ang mga Pilipino very hardworking, di ba? Tapos, isipin mo na lang din, sa Pilipinas, ang dami nating bagyo. Di ba? Ang daming struggles mo na bago ka nag-graduate. Ano ba, na-reject ka sa isang trabaho? Ang trabaho everywhere. Mapili lang din naman kasi talaga tayo. Paano ba naman tayo hindi pipili eh? Siyempre, may pinipili rin tayong sahod. Pero it's okay to start from the bottom. You work your way up. Yan nga. Sabi ni Plato, di ba? A little progress is still progress. Ayun. Ayun, sir, dito naman tayo sa pagpili nga ng trabaho. Kasi yung iba, ito yung graduate ko. So, pero may gusto kang isang bagay. Kumbaga, pwede ba akong mag-apply dito? O kaya kung ano lang yung pwede sa'yo, yung sige na mapagkakakitaan. Gaano ba dapat mo i-satisfy? Or yung mga goals mo, yung purpose mo kung bakit ka magtatrabaho? Ano ba dapat ang purpose mo? Kumita lang ng pera? Yung sumikat ka lang? O yung mga ganong bagay, sir? Ano ba ang dapat mong isipin din pag naghanap? Dapat yung passion mo dun sa ginagawa mo, dapat andyan. Dapat mahal mo yung ginagawa mo while you're earning. Hindi pwedeng pa-cute-cute lang tayo dito. Una, yung ibang mga tao kasi, they just needed the money, so they have to work first. Kasi ang unang priority mo dyan, you have to put food on the table. Diba? So, ang priority yun, ano ba yung kaya ko muna ngayon? Dun muna sila mag-start. And then, eventually, kung medyo kaya nilang supportan yung sarili nila and they can take risks, then sisimulan nila yung gusto nila. Ganun kasi. Kapag yung gusto mo agad, tapos hindi ka naman equipped
di ba? Hindi mo kaya financially, hindi mo rin kaya skills-wise. So there's no point even starting. Kaya parang it's doomed to fail, whatever that plan is. Yan. May nabanggit ako kanina, naalala ko lang yung pagdating sa, may tinanong ka about perception? Yes. Di ba? Ano yung perception ko dun sa... kumbaga, ano yung perception mo sa dapat ba fame lang ang kunin mo or ayun. ano? Yun, di ba? All fame, no glory yung iba. Parang, okay, pa-cute, pero hindi natin na-translate yung ating network, let's say, to money or to profit. Knowing na we are living in a third world country, developing country pa rin tayo, kailangan dito, malaman mo muna kung ano yung kaya mag-sustain ng isang lifestyle para may matawag kang life. Diba? Parang ako, I have to admit na medyo lavish yung lifestyle ko. When I was in China, I would go to Hong Kong just for yacht parties. Ay! Parang, di ba? Bongga! Sana all! Pero diba, how can you afford that kung hindi ka naglalagari rin sa trabaho? Di ba? Tapos kailangan, yung ano mo pa rin, yung whatever your money is, yung income mo, nagsisave ka pa rin. Diba? Ganun lang yun. So, dapat na ang residual mo sa income, medyo mas malaki para mas malaki rin ang pwede mo magastos sa kung ano-ano lang. Ayun. Sir, sa isang trabaho, though mahal mo ang trabaho mo, minsan nabu-burn out ka, parang, ano ba to? Tama ba tong ginagawa ko? What is your advice? Di ba yun, sabi mo kasi, sir, minsan pag ayaw mo na talaga, stop na kasi kung hindi naman okay. Pero paano kung mahal mo yung ginagawa mo, sadyang burn out ka lang? Okay. Ang burnout naman kasi talaga, it happens when, burnout is equal to stress is greater than time. Diba? Tawag nito, task is greater than the time allotted. Burnout ka talaga. Diba? You have, mali kasi yung sinasabi lang, manage your time eh. You have to manage your tasks around time. When you are stressed out, do less. Okay? Kapag sobrang dami mo nang ginagawa kasi feeling mo, ito yung productive pero pagod-pagod. Diba? Ang dapat na gawin mo, i-manage mo yung tasks mo around time. Kasi maliban sa trabaho, pag uwi mo, marami ka pang gagawin. Kung wala kang katulong, anong gagawin? Maghuhugas ka, maglalaba ka pa, ganyan-ganyan. Habang marami ka pang iniisip sa trabaho. Ayan, talagang pagod na yung utak mo, apektado pa yung katawan mo, ang pangit pa sa pagiging burnt out, diba? When it affects your body, bagsak ka. Lalong wala kang naa-attain sa mga goals mo. Yan. So, yun, do less. Okay. Yeah. Eto, sir, medyo second to the last question natin. Pero, sir, dapat magkita pa tayo, ha? Para more ang natin. Saan ba tayo magkikita? Sir, dapat magkikita tayo pa rin to share to our MB. Anyway, ayun, sir. Minsan, ito yung guilt kasi sa atin, eh. We work, we have money, but we do not treat ourselves. Kasi, nako, sayang. Kaya minsan, wala na tayong, alam mo yun, ano ba itong ginagawa ko? Kasi hindi mo binibigyan ng sarili mo. Puro sa iba, puro sa family. Ano naman ang advice mo for thyself? Para yung unahin naman ng sarili pag sa work. Okay. Kung work kasi pinag-usapan about giving yourself something. The only reason why you're not able to give yourself something is because there's no excess. Diba? Marami kang pinaglalaanan ng pera, kaya dapat ang source of income mo, marami din. You need to have multiple sources of income. Yan. Kaya yung iba, diba? Yeah, this is my full-time job, but by the way, I'm also doing this and that. And in the US, having two to three jobs just to sustain, di ba? Yung kanilang lifestyle is normal. But di natin gawin dito sa Pilipinas. Dito sa Pilipinas, ang gusto natin, ito lang yung gagawin ko, pero dapat ito yung sahod ko. Parang hindi rin naman pwede yun. Kailangan may iba-iba. Kaya yung iba ngayon, di ba, nasa cryptocurrency, habang nagtatrabaho dito. Yung iba naman, naglalagay ng pera sa isang traditional business, habang andito pa rin nagtatrabaho. Kasi ang hirap mag-maintain ng isang, sabihin na lang, quality lifestyle kung wala ka namang kita. At saka kung gusto mong makatulong sa iba, kailangan meron ka. You cannot give what you don't have. Diba? So you need to have more than what you want for you to give to others. Kasi sa atin sa Pilipinas, parang, sige, bigay natin sa iba kahit wala na ako. Yun yung pinakamali na na parang itinuro sa atin before, di ba? Kahit sila na muna, tayo mawalan muna, parang hindi rin naman. So, yeah, dapat, multiple sir, sources. sa sarili din. Yeah, multiple sources of income. Yung excess mo, yun ang igastos mo sa iba. Sarili muna. Isipin mo sa aeroplano, pag bumagsak ang oxygen mask, anong gagawin mo muna? Ang turo? Sarili muna. Ilagay mo muna yung oxygen mask sa face mo, then lagyan mo yung katabi mo. Ganun yun.
It's the same. Yes, sir. Sir, for my last question po, Yes. sa pagpili po na ay dito sa lahat, sa life, sa trabaho, dapat ba laging mas unahin kung ano yung para sa sarili kaysa sa ibang tao? For example, yung choices mo, dapat ba i-base mo siya lagi sa kung ano yung gusto mo yung buhay mo or ano yung gusto mo na maibigay sa tao or makita nila sa'yo? Well, it's your life. So other people's perception of who you are is none of your business. Wala ka nang pakialam kung anong tingin ng tao sa'yo. Isipin mo buhay mo to. Is this the kind of life that you want to live? Ganyan. Ito ba yung makakapag-fulfill naman ng kagustuhan mo para sa isang buhay? Yan. Kung anong inisip ng ibang tao, wala ka nang pakialam dun. They have to worry about themselves. Yan. Ayun. Si Sir Kurt po, mga ka-MBI, isa ding financial advisor. Tama, sir? I am. Sir, baka i-share mo na kung anong mga work mo at kung saan kanila makukontak naman. Diba? Okay. So, ayan. As I told you, multiple sources of income, di ba? Apo. When I was overseas, yan, umuwi ako Pilipinas 2018. Bored ang lolo mo. Saan ang ginawa natin? Sige, exam tayo, pasok tayo sa financial advisor. I got my license from the Insurance Commission of the Philippines. Tapos, I entered Allianz Philippine National Bank as a financial advisor. So, I worked there for 3.5 years in and out of the country, di ba? Dapat dito sa Pilipinas yun. So, pag nasa Pinas ako, benta dito. Balik ako overseas, I'm a consultant. Yan. Pag uwi ko dito, pandemic, nakatulong yun sa akin kasi syempre wala na akong trabaho overseas. Tuloy-tuloy lang dito yung pagiging financial advisor ko. But now, I moved for career advancement na rin. No? For personal reasons, sabi nga, di ba? Personal. So, I moved to AXA Philippines now as a unit manager. So, I'm handling my team. For those of you guys who want to learn more about financial advisorship, I'm here. It's already my 4th year in the industry. So, and from education to food to andito na financial industry, just let me know. I will be at the AXA office, North Drive. Or feel free to add me up on my Facebook account, Kurt Justin Santiago, or on my Instagram, which is The Real Kurt Justin. And sabihin nyo lang, I'm interested. No commitment din lang naman. Once you see what the profit potential is, you let me know. Nako, Sir Kurt, alam mo, ang dami kong natutunan sa'yo and sabi ko nga kanina, dapat ma-meet ka namin ulit kasi may mga part 2 pa to, sir. Pag hindi ka na busy, sir, syempre, alam namin, very busy ka. Sir Kurt, thank you so much for everything you shared and baka, yun, may babatiin ka pa ba ulit, sir, family or ano ba? Babatiin, ayan. So I'd like to say hi to my sisters. Pare-parehong mga lockdown sa Pilipinas. Pamilyang OFW kasi. So, hi to MJ and Nova and of course to my niece and my nephew Owen and Pen. Ayan, and that is Sir Kurt ang ating ibinida ngayon na talaga namang napakaraming na-share sa short period of time na yun. Ang dami kong natutunan. Talagang nakatingin na lang ako sa mga sinasabi niya. And isa sa mga natutunan ko talaga ay yung, syempre hindi ko masasabi yung buong English na sinabi ni Sir, pero the thought na kailangan gawin mo kung may gusto kang isang bagay, kahit mahirap yan, kahit sabihin mong nakakapagod, kung alam mo naman na worth it and by purpose ka kung bakit mo yun ginagawa, go lang ng go, wala ka lang pakialam kung i-judge ka ng iba as long as hindi mo naman sila sinasaktan talaga, no? And go lang ng go sa life, reach your dreams para magkaroon ka ng magandang lifestyle. And yan po, mamaya magbabalik pa rin kami dito, makakasama nyo kami para sa iba pa naming mga greetings sa inyong mga kabalitaktakan. Kaya tutok lang, magbabalik ang Morning Balitaktakan. Tag-ulan na naman. Marami na naman akong bibiktimahin. Tag-ulan na naman, pinapaalala ng Department of Health na sundin ng 4S kontra dengue. Una, search and destroy mosquito breeding ground. Pangalawa, secure self-protection measures. Pangatlo, seek early consultation. At higit sa lahat, support fogging to prevent impending outbreaks. Ugaliing sundin ng 4S ng DOH dahil stay safe at home ka na, then get out ka pa! Best sellers that we have are the pork sisig, sizzling liempo, quarter leg, and then we have the sizzling beef pares as well. Gusto mo bang maging updated sa balita at mapasaya ang inyong araw? I-scan ang inyong mga Digibox at hanapin ang Highland TV.
Ang aming channel nakadepende sa inyong lokasyon. Para naman sa mga gumagamit ng Free TV o Digital Smart TV, posisyon ang inyong antena sa labas ng bahay at hanapin ang Channel 44. Pwede rin kaming subaybayan live sa Original News Group Luzon Facebook page at RNG Luzon YouTube channel. Araw-araw tumutok para sa mga balita, latest updates at kulitan tuwing umaga. Ayan, napakarami nating natutunan kanina and I hope na nag-enjoy ang ating mga kabalitaktakan sa lahat ng ating life lessons at kung ano-ano pang ating na-share today. And babatiin ko na rin po ang lahat ng nanonood sa aming Facebook page. Nako, thank you so much po for watching. Nakaba tayo mag-loading. Ito na. dami. Melinda Hidalgo, Olanday Rodel. Naku, nanonood ka pa pala. Anyway, si ang dami na. Dennis, may fan na si Charles dito. Hinanap yung TikTok mo. Ay, naku. Kasama yan sa media. And hindi na namin nakikita yung mga nagko-comment ng maaga. Pero Sir Eric John Garcia, sa lahat po ng taga La Union, sa Pugo, La Union, sa ang part man ng La Union, yan, Baguio City, of course, Pangasinan, maraming salamat po sa panonood ng Morning Balitaktakan. Yun, oo. At saka, Morning Barkada, thank you also to our live guest and to our virtual guest kanina. Maraming salamat po for sharing us your inspiring story. Tama nga naman, there will always be a time where you do not know where your purpose is. And what matters is that there would always be someone and some people that would believe in you, even if that person is yourself muna. Kaya tanggalin ang bad vibes sa inyong mga araw-araw at yung iba mag-hate sa iyo pero anong pakialam natin, So siguro mind your own business na lang and wag isipin kung ano mang ang nagbibigay sa inyo ng negativity sa inyong mga buhay. Hayaan mong i-judge ka. Oo. Ako yung nanay ko nag-chat. Sir Kurt, sabi nung nanay ko, nagwapo neng. Ay, grabe naman ang Mama Melinda. Nagwapo neng. Sabi niya, my Naku, God, may asim pa si Tita Melinda. Mami Melinda, Oo, ayan, nagmasaya na naman sa atin. And hindi natin yan mababasa at hindi natin makikita ng malinaw ang ating mga pinapanood at kung ano-ano pa. Kung hindi malinaw ang ating mga mata, kaya maraming salamat po sa Maranan and Ballesteros Optometric Clinic at Dizon Vision Clinic and also Aldrich Corporation na napakaraming produkto para sa mga sakit sa ating katawan at kung ano pang ating pangangailangan dahil wala ng aw sa PAW! Maraming salamat rin sa TG Home Builders that turn houses into homes and National Grid Corporation of the Philippines and Baguio Country Club. Yan, pasalamatan din natin ang Musar Music na nagbibigay sa atin ng musical lessons. Batang 90s Milk Tea, available po sila dyan po sa Upper Session Road, katabi po ng, sa harap po, tapat po ng PFBR Gym. Available ang iba't ibang mga flavors and kung gusto niyo naman iba't ibang flavors ng adventure, punta na po kayo dyan sa Pugad Adventure Resort dyan po sa Pugo, La Union. And batiin din natin yung mga incoming officials po ng Benguet. Ngayon araw po ay manunumpa sila Governor De Clasoy. Good morning po sa inyo dyan sa Benguet. And sana maganda po ang inyong pamamalakad sa inyong mga probinsya. And of course, we would like to congratulate Sofia Pagaduan! Happy graduation! Happy graduation, kapatid! Ayan. And nakasama nyo ngayong umaga ang nag-isang minion in the house. Napakaliit pero napakakulit, Randy Guzman. So, Morning Barkada, nobody can change our beginnings, but today, maybe a reminder that we can always change our ending, di ba? And, Morning Barkada! Happy birthday pala sa Junax ko. Hi, Ethan, I love you. And, ang nakasama naman. Ikaw pala dapat mag-cake. Nasa bahay, doon na lang tayo kumain. To everyone that has been with us, maraming salamat. And, nakraketera at madiskarteng nanay, Ma'am Sheki. At nakasama nyo naman ang inyong gentle giant, Charles Limon. At hindi pa rin tayo magbabago, same oras. At makakasama nyo pa rin ang inyong same na dynamic trio. Hindi ko nga alam, di ba? Magsasama-sama pa rin tayo dito lang sa Morning Balitaktakan!